Mga Kaisda, good day to all na naman, no? So ang video pala natin ngayon ay technique daw para sa mabilisang paglaki ng ating mga fry. So ito ngayon mga Kaisda, ang ginawa ng aking may bahay. So kung bago pa lang kayo sa ating channel, ay huwag kalimutan Mag-subscribe, mag-like, at mag-share na din sa ating video. At huwag na din kalimutang i-bell ang notification natin para updated kayo sa ating mga video na bagong upload. Diba mga ka-isda? So, ito na ngayon ang mga ka-isda, no? Ah, nililipat na yan sa aking may bahay. Yung mga fry ng swordtail. At saka yung sa kabila naman, ay yung ah uh, top sword at saka mix ng swordtail pa rin no. So dala linis na din mga ka isda. So ia-update ko kayo niyan kung totoo ba talaga yung sinasabi ng binilihan ko ng isda na dapat ilagay sa malaking tab or box pan yung mga fry para mabilis lumaki. So yan mga kaisa, no? Habang uh, kinukuha ng aking may bahay yung isda dyan, yung mga fry, ay tingnan natin yung iba, yung maliit na tab na yan, ay talagang napakadumi na, no? So, lilinisin din natin yan mga kaisda, yung tab na Yan. Yan. Para din yan sa ano? Para din yan malagyan sa ibang fry ko na gapi. Uh, pansamantala. Kasi wala pa tayong perang pambili. Pag meron na, bibili tayo ng malaki-laki para mas maganda tingnan. No? Yun, ang ililipat natin dyan na fry, yung fry ng gapi tiger Musaiko Yan ililipat natin para iwas na din baka agresibo yung mga malalaking gapi diyan maubos yung fry natin At saka yung isa mga kaisda ay ang ililipat natin na fry nun yung blue musko Napaka-agresibo yung Blue musko mga kaisda kasi maraming fly yun eh. Kaso hinayaan ko nung pagtingin namin ulit ay wala na. Apat na lang ang natira. Kaya napaka-agresibo tong Blue musko. yan, yung tab na yan sa Blue musko yan. So lilinisin natin yan siguro bukas, mga ganyong mga isda, no? Kasi madumi na din. Yan, yan po ang blue moss ko natin. Kunti na lang. Pero okay lang. At saka mga kaisda, yung fry ng tiger moss psycho ay original pa yan. So sa tiger moss psycho talaga yan. Pero ngayon, mga ka-isda pinag-crossbred ko kasi wala yung male na tiger mosaic eh. So pinag-crossbred ko ng platinum red tail ko mga uh, kaisda. So, titingnan din natin kung ano ang resulta ng ating mga pag-crossbred no? Kasi hindi natin alam. At saka mga kaisda, baguhan pa talaga ako. Kaya hindi ko alam kung anong dapat gawin ano ang mas maganda pero try and try lang baka makakuha tayo ng mga gandang mga gaping ano no uh, variety so, update update lang tayo mga Kaisda at saka mga Kaisda kung meron kayong maling uh, kung meron kayong nakitang maling uh, ginawa ko paki-comment na lang din para alam ko kasi baguhan pa talaga ako mga kaisda. Ang dami ko pang kulang pati yung pang kuha ng isda ay eh, DIY ko yan. Kaya please kung meron kayong nakitag mali pag comment kayo para alam ko at para ma-improve ko din ang aking maliit na isdaan. Pero dahan-dahan lang. Dadami din yan, di ba? So ang laman dyan, merong flatty, a flatty. merong sortel, yung sortel ko ordinary, yan po ang aking top sword mga uh, kaisda, top sword na gapi. So andyan yung original talaga na Paris, walang halo yan. So andyan, no? Hindi pa gaano karami pero sabi nga nila, paunti-unti lang, dahan-dahan, hanggang sa dadami yan. So, naniniwala naman ako dyan sa kasabihan. Yan po ang aking plati, maliliit pa yan. So, mga kaisda, sana'y matulungan nyo din ako, lalong-lalo na sa ating mga views, viewers, subscriber, kasi eh, kailangan din natin no, para may update tayo araw-araw or every other day sa inyo. So, yan na po ang ating mga fry na galing sa maliit na tab. Yung, yung nakita nyo kanina, yan na po, mix yan. Fry ng top sword at saka sword tail. Ordinaryo lang po ang aking sword tail pero sa unti-unti siguro bibili tayo ng ibang variety din no para meron tayong mapag crossbreedan, ah, cross bredan. <laughs> so, ayan mga ka-idol, no? Ako'y nagpapasalamat sa inyo kahit sa kunting minuto lang ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyo. At once again mga ka-isda, ako'y magbababay na. Bye-bye.